Hey guys, meron po tayo ngayong i-share about sa satellite communications. Ang problem po na ating gagawin ngayon is how to derive the distance, the availability, and capability of the Earth station which is located in the Earth, in the surface of the Earth, para makapag-transmit po tayo ng signal for us to be able to have a effective communication. Ano po ba dapat yung distance nito para mai-transmit natin sa satellite at maibato naman po ng satellite going back to the Earth? Well, kailangan po natin siyang kuhanin. It is already derived. Yung formula po niya ay derived na. It is the square root of r plus h squared then minus r squared cosine beta squared. Tapos, after po niyan, nagma-minus po ulit tayo ng r sine beta. Ayan po. Derive na po yung formula niya. We can use this or mas madali po kasi since alam naman po natin na nakabuo po siya ng isang triangle. So kapag ganyan po yung nakita na natin sa image or figure, kaya it is more advisable po na drawing po natin yung mga problems na nakikita natin para mas ma-analyze po natin na maigi. Malay mo, hindi naman na natin kailangan parang i-memorize to. In this case, this will be the elevation angle, which is the beta. Tapos, ito po yung going to the center of the Earth. Since Earth is considered as a sphere, ito pong line na to, siya po yung radius ng Earth. And we know na ang radius po ng Earth is estimated as 6,400 kilometers po. Yan po yung radius of the Earth. And since this one is a geo, meron po siyang height dito from the surface na diretso dito sa Earth. I'm sorry po sa background. Medyo maingay po talaga sila ngayon at Semana Santa daw nila. So, pagbigyan na natin. Ito po yun. Since the geostationary has an approximate height of 35,855, or we can just estimate and round it off with 36,000 na lang po para hindi na po tayo mahirapan dito sa mga values na to. Mas madali po nating maalala. So, yan na po yung mga kailangan natin. Now that we already have and gathered informations, ano na po ang gagawin natin? Maybe some of us are familiar with cosine law po. Ano po ba yung cosine law? It is derived like this. Cosine law. Applicable po siya kapag given po yung isang height or isang side, then yung opposite angle niya, and another side. Yan po. Yan po yung pwede natin gamitin itong cosine law. This part would be a right angle. Kasi po, it is bisected in the middle po. Kaya, yan. Gagawin po natin ngayon is ilagay na lang po natin siya sa formula. Ano po ba yung formula ng cosine law? Bali po, A squared equals B squared plus C squared minus 2BC cosine 90. Actually, hindi po siya 90, pero theta lang po siya. But since this one is 90, tapos may beta po doon, i-add lang po natin silang dalawa. Kaya 30. 30 po kasi yung beta, yung angle of elevation is 30. So, yan po. Yan lang po. Yan na po yun. Bali, ito po yung magiging letter A natin, letter B, at letter C.
Ayan. Ang hinahanap po natin is the distance. So, sa cosine law po natin, siya po yung letter C. Ayan. Paano po ba natin gagawin to? Lagay lang po natin. I-plug in po natin lahat ng mga kailangan natin. Since eto po hanggang doon, hanggang dito, R din po siya, which is the radius of the Earth. So, ang gagawin natin ay R plus, ito po kasi yung given sa atin. So, R plus H. Squared po natin. O, di ba? Ito po yung A. Ito po yan. Squared. Ayun, naka-squared po siya. Equals po natin sa B. Ano po ba yung B natin kanina? Ito po yun. So, R po pala siya. R squared. Plus, ano po ba yung C natin? Ito po yung nahanap natin. Siya po yung D squared minus yung B po ulit na 2B, which is the R, tapos yung D. Yan. Tapos cosine 120. Paano po ba natin siya ipa-plug in sa calculator? Using Caltech. Using calculator. Actually, medyo nakakalito po siya for the beginners, pero once na sanay ka naman na po using the calculator, medyo madali na po siya. Mag-ingat lang po kayo sa mga parentheses kasi minsan siya po yung nagpapamali sa mga kailangan natin makuha. So, lagyan na po natin yung mga values ng R. R is 6,400 plus H is 36,000. Squared po natin siya. Raised to 2. Tapos, ulit po ulit. 6,400 for the R squared. Plus yung D. Ganito po ilalagay natin dapat sa calculator. X po siya. Squared. Minus 2. Tapos, parenthesis. 6,400 times X. Yun po. Tapos, cosine 120. Ganito po dapat yung lalabas natin sa calculator. Ito po si A, ito po si B, ito si C, ito si B, ito si C. Diba po, pareho na po sila. Kung bubuin po natin yan, kung babalik nyo po sa cosine, squared plus squared minus, lagyan nyo po ng 2. Ayan, times po siya. Cosine theta na lang ba? O, di ba po, etong part na to, siya rin po yun. Pero, nilagay na po natin yung mga values nila na eto. Yan. So, ang kailangan na lang po natin gawin ay input po natin siya sa calculator. Dapat po, ang calculator niya ay nasa mode 1 for computations lang po. Paano po ba yun? Ito, may mode po siya. Mode 1. Kasi pag nag-mode complex po kayo, mahihirapan po kayong kunin yung value na hinahanap nyo. Kasi mamaya po gagamit po tayo ng shift solve. So, ito na po yan. Input lang po natin lahat ng mga kailangan natin. Sorry, yung light. Ayan. 6,400 plus 36,000. Squared nyo po siya. Then, 6,400 squared plus, yung hinahanap po natin na x, wala pong, may x po dito, kaya alpha x po yung gagamitin natin. Tapos squared po natin. Minus 2, tapos open parenthesis, 6,400 times x po ulit kasi yung hinahanap natin. Hey, where are you? Bakit po ba lagi natin hinahanap yung x? Well, kailangan po kasi natin siya for us to learn and to know the answer. Then, cosine 120. Ayun na po. Kapag in-equals nyo po siya, tulad ng sa mga dati natin pag-aaral, magsisyntax error po siya. Ano po ba dapat natin gawin? Kasi hindi po kaya ni calculator yung ganito na may isang unknown tas equal kaagad. So, since we already have one unknown and nakuha naman po natin lahat ng values, kapag isang unknown lang, madali lang po yan. Shift solve. Shift, tapos ito po yung solve. Solve for x. Yes, kasi yung value po ng x yung hinahanap natin, which is the value of the distance na hinahanap natin. Pag in-equals po natin siya, lalabas po ay 38,836. So, yan po yung distance.
na kailangan natin na 38,836.17 to be exact kilometers. So, ito po yung kailangan pala natin na distance. Dito, itong distance na to ay 38,836 para po maging effective yung pagbato natin or pag-transmit natin ng signal going to the satellite and for the satellite to be able to return it back to the Earth. Kaya, sa mga engineers po, usually sa mga ECE po talaga, itong field na to, kinukompute po talaga nila yan for them to know kung kailan po ba sila magta-transmit para maging effective, para dumating yung mga kailangan na data, they need to compute this. Tapos, tsaka po sila magta-transmit for us to be having a good communications. So, yan po. I hope I help you with some matters and now you can understand yung content po nito. And I hope you will still watch some of my videos. And thank you and God bless. Bye-bye.